Hindi ako magkabila. Hindi na nga mag-aaral. Ulit tayo, no? Magulat kayo sa akin. Wala, nakuha na limang tinaw. Ayan na, oh. 11 minutes. Parang dalawang kahoy na gano'n. Hindi na tayo. Nakikita ko yung blue one. Hindi ko makita yun. Kita kasi lang. Salali tayo para may na sa ganda. Ganda ko. Ang lindo? Wait lang, lindo. Hindi siya masyado matagal. Hintayin natin yung ano. Sunset. Ay, ganda. Oh yeah. Wah, mampun. Nasa na tayo? Ako, oo. Anong nalawitan? Tulipan. Ako daw yun pala bro. Dapat yan. Sini lang. Lagi.